Nico, kunyari ba yung ano, yung habang nagtatanim kayo, pwede rin ba maglaro? Ha, pwede. Paano? Puta. Ganun lang. Ano yun? Ano laro yun? Takbuhan. Morning mga bay, this is another vlog, another day with Boy Bisalog. And today kasama po natin si Nico, isa sa kaibigan ko dito sa Luzon. Okay, so ngayon wala naman po kaming wala kaming agenda. Ano lang, naghanda lang kami ng makakukot habang nagkukwentuhan. Okay, so depende kung ano yung mapag-uusapan natin ngayon sa vlog natin. So dito, chill lang kami dito ngayon. Yung view namin Palayan, kasi yan yung marami dito sa Luzon, especially sa may gawing Nueva Ecija, North ba South? Central Luzon. Yun yung marami dito, palay. So ngayon, umpisa natin sa pagpapakilala. Pakilala muna natin kung sino yung kasama natin dito. Sana bahala magkwento sa sarili niya. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako nga pala si Nico, from Nueva Ecija. Ako'y laki talaga rito. Lumaki ka ba nun? Mula nung pagkabata, ako'y magsasaka na. Nagsimula ako sa pagtatanim ng palay hanggang sa magtatraser. Ngayon, ako'y isang magsasaka na. Meron akong hawak na 1 hektarya na bukid. Yun yung aking naalagaan sa ngayon. Kasi hindi na uso ngayon dito yung tracer. Uso na rito yung tinatawag nila na halimaw, kung alam nyo mga kaibigan. At ako, nagpapasalamat ako kasi nakilala ko si Ronel. Naging isang matalik kong kaibigan. Yung Boy Bisalog. Pero ano lang, doon sa sinabi mo kaninang may 1 hektarya kang binubuhat, grabe ang lakas mo. Oh. Ganun talaga ako, binubuhat kasi hektarya. Grabe mga bay. Si Nico, sobrang lakas niya kasi 1 hektarya yung lupa binubuhat niya. Oh. Ganun ako kalakas. Sige, tuloy mo yung kwento mo. Yun. Pagka may construction, papasok sa construction, pinagsasabay ko na, construction, bukid, kung ano pa, pag merong, halimbawa may magpapa-play ng ibang bukid, kahit hindi sa akin yun, kinukuha ko na rin kasi extra income na rin. Ano naman? Ano naman pake namin? Di reality kasi. Ito kasi nangyayari sa kahit saan namang platform ngayon sa online. Mostly pag nagkakwento ka ng sarili mo, sino ka, background mo. Mostly lahat ng tao talaga walang pake sa'yo. Tama ba? Walang pake sa'yo. Sino ka nga ba naman? Hindi ka naman nila kilala. Tapos magkukwento ka ng buhay mo. Hello? Wala kami pake doon. Pero ito lang. Alam nyo, karamihan kasi ng tao, nakukuha talaga yung atensyon natin once nakilala natin yung isang tao. So ito yung pinapakita namin sa inyo ngayon. Sino kami, ano yung mga background namin. Na in the long run, alam kong makikita nyo yung buong ikot ng buhay, yung background namin, makikilala nyo kami. So yun yung purpose namin, ba't kami nag-video ng ganito. Hindi para sa namin sarili namin, kami to, diba? Wala naman kayo paki sa amin. Pero mamaya may mga ikukwento ko sa inyo na alam kong may mapupulot din kayo. Okay? So total, nabanggit mo kanina na ngayon nagsasaka ka. Okay lang ba malaman ano yung mga basic na posisyon mo pag yung magtatanim ka? Hindi ko kasi alam yung gano'n kasi never ko pang na-experience yung magsaka. Ngayon gusto ko lang malaman yung tamang posisyon kasi pag mali yung posisyon mo, baka kung ano-ano yung sumakit sa katawan mo. Yung, okay lang ba? Bigyan mo kami ng sample. Pwede. Ang tamang posisyon ng pagtatanim.
Paano? Yan. Nagtanim. Ito po. Hawak ang pula. Dito ka magsisimula. Ito, i-atras mo. Ganon. Tapos, atras. Ganon. Ganon ulit. Okay na yun, ha? Ano yun, pag pakyawan o araw? Kahit araw, kahit pakyawan. Ay, parehas lang. Parehas lang. Ganon. Eh, kung paano kunyari, malaki yung gagawin yung bukid. Mas mabilis o mas mabagal? Mabilis. Paano ba yung mas mabilis? Yun yung nasa pakyawan. Mabilis yun. Halos walang humpa yung tundos niya. Kasi gusto niya makaluwang siya. Pwede mong pakita sa amin paano yung mas mabilis? Okay. Sige. Ay, yung mabagal. Yung mga ganon. Okay na. Thank you ha. Thank you. Hey. Nico, kunyari ba yung habang nagtatanim kayo, pwede rin ba maglaro? Pwede. Paano? Ganun lang. Ano yun? Anong laro yun? Takbuhan. Yan mga bay, yung nasa likod ko, yan, palayan. Yung lahat ng nakikita nyo, galing dito, hanggang dun sa malayo. Nakikita nyo yan, hindi sa amin yan. Sa kapitbahay yan. Ngayon ako naman ang magtatanong, sino ba si Boy Bisalog? Tapos guys, sarap ng saging dito. Alam niyo, sa buong Pilipinas, dito yung saging na pinakamatamis. Ulan nyo na lang kung saan. Ito naman, Sino si Boy Bisalog? sino si Boy Bisalog? Okay, sige. Ako si Ronil Tarpulas. Actually po, from Leyte ako. And then way back 2013, graduate po ako ng college. Lumipat na ako dito, nag-migrate ako dito. Lumipat ako dito from Leyte, nalipat ako dito sa Luzon. And then maraming nangyari sa buhay ko dito nung napunta ako ng Luzon. Yun nakakilala ng iba't ibang klase ng tao. May pangit, may mangit-mangit, Ah, yan. At may pinakapangit. yan, bigyan nga natin ng yan. Gawin natin specific yung sinasabi nilang pangit at maganda. Alam mo ba kung bakit? Wala kasing tatawaging pangit. Kung walang maganda. Diba? Ano? Kung walang maganda. Actually, parehas naman eh. Ginawa kasi tayo ng pantay-pantay. Ibig sabihin, tayong lahat, maganda. Ngayon, nagkakaiba na lang yan sa taong titingin. Kaya nagkakaroon ng pangit. Diba? Parang gaya nito, papipiliin kita. Ano yung gusto mo? Maging pangit sa lahat ng mga gwapo? O maging gwapo sa lahat ng pangit? Maging gwapo sa lahat ng pangit. Ibig sabihin, pangit ka pa din. Oh, pangit pa din. Pero si Boy Bisalog, kaya lang din talaga gumawa ng mga videos na ganito. Kasi na-inspire lang ako. Na-inspire ako sa mga nakikita ko online, YouTube, gano'n. Na wala lang, nag-upload lang sila ng video sa YouTube. Kahit wala, marami nga yung wala namang kumbaga, wala, for fun. Pero sa ganung paraan, nakaka-inspire sila ng maraming tao. Kasi unti-unti nagkaroon sila ng changes sa buhay. Nagkaroon sila ng result. Na yun yung binibigay ni YouTube. Pero ang sa akin, lang, puro entertainment lang. Gusto ko lang ma-document yung buhay ko. Kumbaga, ako po, ganun. Kaya ako
Kaya ako gumagawa ng mga video ganito. So, yun mga bay. Siguro hanggang dito na lang yung video natin ngayon. Isa na lang masasabi ko, napakadali po ng buhay. Napakadali ng buhay. Okay? Gaya na to, simpleng buhay pero ay importante doon, masaya ka sa ginagawa mo. Kasi maraming tao sa labas na didiktahan ka kung ano yung gagawin mo sa buhay. Pero ito pinakaisipin mo. Huwag mo sila papakinggan. Sundin mo kung ano yung tingin mong tama. Kasi doon ka mas magiging masaya. Diba? So siguro that's all for today. Kung may natutunan ka man sa video na to, please comment down below para mas ma-inspire tayo gumawa ng mga ganitong content at makatulong na rin sa marami na ma-inspire din sila. Okay, so see you next time. Don't forget to like, share, and comment this video. Paki-subscribe na din and hit the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. Okay, so see you soon. Bye!